Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Your body rock. Streets that So mga pre, alam ko ito na yung pinaka-hinihintay niyong unboxing and review video dito sa channel na ito kasi for the first time makakapag-unbox and review na tayo ng isang RTX 30 series na video card. Unang-una sa listahan natin is yung MSI RTX 3070 Gaming X Trio. Nahaba ng pangalan nun. Pero ayun nga, excited na rin ako kasi ito na nga yung second generation RTX architecture ni NVIDIA, which is nga yung Ampere. Titignan natin kung anong meron dito sa product na ito kasi meron nga siyang improved RT cores, tensor cores, and overall gaming performance. So titignan natin yan sa benchmark natin ng mamaya. So ano pa hinihintay natin? Simulan na natin itong video na ito. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So ito na nga, i-unbox at i-review natin ngayon is yung MSI RTX 3070 Gaming X Trio. So ang haba ng pangalan niya pero ayun nga, kung interested kayo dito sa video card na ito, ang SRP niya is around 38,000 pesos. So as of now, medyo limited yung stocks pero may pasulpot-sulpot naman kaya kung interested nga kayo bumili nitong product nito is maglilink ako ng Lazada link dyan sa video description in case na meron, pero kung wala, mag-add na lang ako in the future para mabili nyo itong product na ito. Saktong-sakto magpapasko na, so meron na kayong parang i-wish list sa mga magulang nyo, pero ayun nga, tignan muna natin kung anong meron dito sa product na ito. Unahin natin sa specifications niya. Yung i-review natin dito ngayon is merong 8GB GDDR6 memory, 256-bit memory bus, meron tong DX12 support, of course G-Sync support, and so on and so forth. So, ito na nga yung second generation RTX architecture ni NVIDIA, which is nga yung Ampere. So, titignan natin yung performance nito on gaming. Siguro sa next video na lang natin i-focus to on content creation and editing. Pero as of now, since marami tayong gamers na nanonood right now, and alam ko yung community rin natin puro gamers, tignan muna natin siya sa mga games na benchmark natin. Pero bago yan, i-unbox muna natin itong product na ito. So, ito na yung ating RTX 3070 ni MSI, yung Gaming X Trio. So, tignan natin siya para buksan tong box na to. Pull out nyo lang yung tab dyan at hilain nyo tong parang secondary box niya. Una-unang makikita natin dito is yung ating envelope from MSI. So, sa loob nito is yung ating documentations para sa product na ito. So, unahin muna natin dito. Ito yung kanilang product brochure para sa mga iba pa nilang gaming gears, motherboards, and video cards. Ayan. Meron tayo ditong installation guide para dun sa support bracket na included dito sa product na ito. So, titignan natin yan mamaya. Thank you note from MSI para sa pagbili ng product na ito. MSI Graphics Card Quick User Guide. Yan. Quick User Guide. And meron din silang in-include na comics. So, ito yung how to upgrade your PC with a new graphics card. So, bago to from MSI. Ngayon ko lang siya nakita. So, hindi ko na kayo i-spoil na basa ko na to. Pero, maganda siya. Nakakatawa. So, yan. Nag-include rin sila ng pwede nyong basahin. Kahit siguro marunong na kayo mag-upgrade ng bagong graphics card. Yeah, babasahin nyo pa rin to. Sunod naman nun is, yung sinabi ko kanina, ito yung support bracket para sa video card na ito. So, pwede nyo itong ikabit sa case nyo para ma-support yung video card na ito. So, para hindi na siya mag-sag in the future. Ayan. Naglagay na sila ng included na GPU bracket. So, ito yung lalagay nyo sa inyong mga case. Gawa nga pala siya sa metal, kaya matibay siya. Ayan. Ganda. At, syempre, last but not the least, yung ating video card. So, ito na yung video card ni MSI. Ito yung RTX 3070 nila. Makikita natin dito, triple fan
design. Gamit pa rin nila yung kanilang patented Torx na fans, which is 120mm fans. Naka-turn off to kapag hindi masyadong mainit yung video card nyo. Kaya huwag kayong matatakot pag binili nyo to, sinaksak nyo sa mga PC nyo at nagulat kayo hindi sila umiikot. So, umiikot lang to kapag yung GPU mo is on high loads. Makikita naman natin sa aesthetics niya, bagong itsura to for MSI. Yung Gaming X Trio nila or yung mga Gaming X versions nila, alam ko hindi ganito yung itsura. So, bagong aesthetics to for MSI. Meron rin silang RGB dito, banda, sa taas at saka baba sa ilalim ng video card. So, yung fans natin, hindi rin siya umiilaw. So, ano lang siya, black. So, dito naman, makikita natin, meron tayo ditong MSI logo plus GeForce RTX na branding. So, pag sinaksak nyo to, may ilaw din tong MSI and meron tayong RGB strip dito sa taas kung saan pwede nyo siyang ma-customize. Unang mapapansin nyo actually kapag tinitignan tong video card na ito sa harapan is yung kanyang malalaking heat pipes. So, titignan natin yung temperatures nito sa benchmark natin mamaya. Pero ayun nga, meron siyang heat sink plus heat pipes na lumalabas sa magkabilang dulo ng ating video card. So, I think 5 copper heat pipes yung lumalabas dito habang 4 naman dito sa kabila. So, hindi nyo na makikita kasi nasa ilalim siya nitong shroud na ito. So, isa pang mapapansin nyo dito is yung kanyang anti-sagging technology or parang bracket na nilagay ni MSI dito. So, makikita nyo kanina sa unboxing natin, meron siyang anti-sag na bracket. Ito. Pero, meron ding parang built-in dito sa video card na ito. So, nilagay nila to para masupport yung PCB sa ilalim. Kasi, honestly, itong video card na to, medyo malaki siya. Kasing laki na niya yung RTX 2070 Super na in-unbox natin last time from Galax. So, ang lalaki talaga ng mga 30 series na video cards ngayon. Especially ito, triple fan design. Kaya gusto ko lang rin isingit na kung bibili nyo itong video card na ito or kahit anong 3070 ngayon sa market is i-double check nyo kung kakasya to sa case na gamit nyo ngayon. So, next naman, pumunta tayo sa likod ng ating GPU. So, makikita nyo may backplate siya dito pero hindi to gawa sa metal, gawa to sa graphene. So, binago ni MSI, hindi na plastic, hindi na metal, graphene na yung likod niya para daw mas maganda mag-dissipate ng heat at saka makapag-absorb ng heat at hindi siya masyadong mainit kapag hinahawakan nyo, unlike yung metal na iiwan yung init dito sa backplate. So, makikita natin meron tayong MSI logo dito at saka GeForce RTX na branding. May mga cutout naman tayo dito sa gilid at tingin ko kapag naka full speed yung fan nito is mag-exhaust din siya ng onting air dito sa side na to. Pumunta naman tayo sa I/O ng product na ito. Makikita natin meron tayong 3 display port at saka isang HDMI port para sa video card or para sa I/O ng GPU na ito. So makikita nyo rin na 2 slots siya pero nag-i-stick out yung cooler niya dito sa gilid. So parang 2.5-inch slot itong video card na ito. So ayan na yung ating unboxing para sa product na ito. So makikita nyo, ang laki-laki nga niya. Medyo mabigat din siya at mas malaki pa siya sa ulo ko. Pero ayun nga, alam ko ito na rin yung pinakahinihintay nyo, yung benchmarks natin para sa video card na ito. So take note lang, sa benchmark na ipapakita ko sa inyo is standalone performance lang siya. Ibig sabihin, hindi natin siya kinompare sa ibang cards kasi gagawa tayo ng video soon ng mga 3070. Ipagko-compare natin siya dun sa video na yon. Kaya huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel na ito para hindi nyo yon ma-miss out. So, ano pa hinihintay natin? Pumunta na tayo sa ating benchmarks. Para sa ating benchmark, gumamit tayo ng Ryzen 7 5800X and of course, yung RTX 3070 ni MSI. Nakalagay siya sa isang B550 Steel Legend na motherboard at yung mga games naman natin is nakalagay sa isang Plextor M.2 NVMe SSD. So, simulan na natin. Unahin natin sa ating temperatures. Makikita natin na nakakuha tayo ng 40 degrees Celsius on idle at 65 degrees naman on max load. So, siya yung pinakamalamig na GPU sa lahat ng GPU yung tinest namin para sa product na or para sa benchmark na ito. So, siguro dahil to sa kanyang triple fan design, pati na rin yung malaking heatsink niya. And of course, the RTX second generation architecture ni
NVIDIA. So, mas power efficient daw siya and mas malamig kaysa sa previous RTX generations. Sa 3D Mark naman, isang synthetic benchmark. Tinest natin to sa TimeSpy at saka TimeSpy Extreme. Makikita nga natin na yung scores na nakuha natin para sa 3070 ni MSI is above average based on our score. So, okay na okay yung scores niya at meron nga estimated game performance to sa mga iba't ibang games na above 160 FPS. Unahin natin sa Dota 2, makikita natin on best looking preset at DX11, yung 1080p tsaka 4K scores natin or FPS is umabot above 160 FPS. Kaya yung mga naka 144Hz na monitor dyan, may enjoy nyo tong laro to gamit yung 3070. Sa GTA 5 naman, makikita natin on ultra settings and DX11, nakaabot tayo ng above 60 FPS sa ating 1080p. Samantalang sa 4K naman is around 58 FPS lang tayo. Kaya kung gusto nyo ng above 60 FPS dyan, pwede nyo pang i-adjust yung settings nito or i-overclock itong video card kasi stock settings lang naman tayo nagbe-benchmark ngayon. Sa Resident Evil 3 naman, makikita natin dito na on graphics priority, DX12, yung 1080p natin is umabot up to 237 FPS. Kaya sa mga naka 144Hz monitor ulit dyan, may enjoy nyo tong game na to on 1080p. Samantalang sa 4K naman, umabot tayo ng above 60 FPS. Meron tayong 82.9 FPS dito sa game na to. Sa Crysis Remastered naman, benchmark natin siya gamit yung Can It Run Crysis na preset on DX11. Makikita natin on 1080p, umabot tayo ng 78.4 FPS which is above 60 FPS. Okay na okay to for 1080p. And 4K naman is umabot tayo ng 29.6 FPS which is yung pinakamababang score na nakuha natin ngayon. Take note, itong Can It Run Rises preset na to is yung pinakamabigat ngayon na benchmark para sa mga 30 series na video card. Actually, kung napanood nyo yung video ni Linus, benchmark niya yung 3090 on 8K, mga around 20 to 30 FPS lang rin siya. Pero ayun nga, okay na okay pa rin yung performance ng 3070 para sa laron to. And also, hindi naman kayo mag-Can It Run Crysis na preset. Syempre, mag-high lang kayo para sa game na ito. So ito na, tutungtong na tayo sa mga RTX games. Unahin natin sa Call of Duty Warzone. So on max settings, DX12, makikita natin yung 1080p at saka 1080p na naka-RTX on. Kayang-kaya nito above 144 FPS. Kaya okay na okay to para sa 144Hz gamers natin dyan. And para naman sa 4K and 4K RTX on, above 60 FPS pa rin naman siya with a 1% low of 58 to 54 FPS. Sa Metro Exodus naman, nirun natin to on extreme settings at naka-on din yung advanced physics and hairworks on DX12. So para sa 1080p and 1080p RTX DLSS on FPS natin, nakakuha tayo ng above 100 FPS dito. And para naman sa 4K natin and 4K RTX, nakakuha tayo ng 50 to 60 FPS. So pwede nyo pang baguhin yung settings nito or i-off yung advanced physics or yung hairworks para makapag above 60 FPS pa kayo sa game na to. Para naman sa Battlefield 5, makikita natin on ultra settings, DX12, yung 1080p natin at saka 1080p RTX on na FPS is umabot above 120 FPS. So kung gusto mo mag 144Hz sa monitor dito, siguro 1080p ka na lang ng ultra settings without the RTX on. Para naman sa huling RTX game na benchmark natin, ito yung Control. So, benchmark natin siya on high preset DX12. Makikita natin on 1080p tsaka 1080p RTX on, nakaabot naman tayo ng above 60 FPS. Pagdating naman sa ating 4K RTX on, doon lang tayo ng problema kasi around 47 FPS lang yung nakuha natin. Pero syempre, pwede nyo pang i-tweak yung settings yan para tumaas pa yung frame rate. On 4K naman na native without any RTX, okay na okay pa naman yung performance na itong game na ito using the RTX 3070. So yan yung ating benchmark para sa RTX 3070. So masasabi ko lang is kung gusto niyo maglaro ng kahit anong games on 1080p, kung naka 144Hz ka at 1080p rin yung monitor mo, okay na okay sa'yo yung 3070 ni NVIDIA. Kahit naka RTX on pa yung game na yan or without any RTX, kayang-kaya niya above 140
FPS. So may utilize mo yung monitor mo gamit itong video card na ito. Para naman sa mga 4K gamers natin dyan or mga 1440p gamers natin, kayang-kaya na itong video card na to above 60 FPS, though in some titles lang nabibitin tayo ng 60 FPS, pero pwede nyo namang i-tweak yung settings na yon. So, bibilin ko ba itong video card na to? Kung sakali, yes, good investment siya. So, kung nagbabalak na kayo mag-upgrade ng GPU nyo, kung naka 20 series pa naman kayo, medyo okay pa rin yan. And kung naka 10 series naman kayo na video card, pwede na kayong mag-upgrade sa either 20 series or 30 series ni NVIDIA. Pero mas marirecommend ko tong 3070 kasi siya yung pasok para sa parang mid-range to high-end gaming based sa kanyang performance on 1080p tsaka 4K. So, alam ko dito sa Pinas, bihira lang naman yung mga nagpo 4K gaming. Puro naman 1080p dito and on high refresh rate pa. Kaya okay na okay itong video card na to para sa inyo. So, dyan na natatapos ang ating unboxing and review para sa MSI RTX 3070 Gaming X Trio. Sana mga pre nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Also, abangan nyo yung 3070 roundup natin kung saan magbabattle tayo ng mga 3070. Ito lang yung unang video na nakita nyo ngayon, pero may mga 3070 pa tayong i-unbox at i-review soon. Kaya mga pre, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat sa inyo. At maraming salamat kay MSI para sa pagpapadala nitong video card na ito, pati na rin kay NVIDIA. So, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.